Hello, good morning. Good morning everyone. Today is Thursday. So hindi pa kami babalik dun sa holiday house kasi may lalakarin kami. Today pupunta kami sa Telstra, dun sa internet provider dito. At sobrang bagal ng internet. So 2 days already na sobrang bagal. Nag-upload ako ng video overnight na. Oh my God, parang 60% pa lang. At hanggang ngayon yung ina-upload ko, 77%. So, napakatagal. Magdamag na hanggang ngayon. Anong oras na ngayon? Alas 10 na ng umaga. Hindi pa rin na fully uploaded. So, pupunta kami doon para ayusin kung ano ang problema. Bakit sobrang bagal. Dati kasi mga 2 minutes, 3 minutes, pak, tapos na. Ganon. Ganon kabilis. Sobrang bilis. So, ngayon at after that, maglalakad kami papuntang beach. Alam nyo ba, ang ganda ng panahon ngayon, sobrang init. Matinding sikat ng araw. Kaya, naisip namin na mag-walking-walking muna. After nung maayos namin yung aming lalakarin doon sa Telstra. Then, kaninang umaga, maaga din akong bumangon at nag-check nga ako nitong internet at talagang sobrang bagal. Ang hirap. At, ang ginawa ko, maaga na ako nagluto ng breakfast namin. So, nagluto ako ng walang iba kundi egg omelette na naman. So, yun. Palaging egg omelette, mukha na akong itlog. Anyway, ano naman, iba't iba naman every morning, hindi naman araw-araw. So, ayan, at so ngayon, aalis na kami, ready na. At si Daddy Buddy doon ay, habang hinihintay niya ako, nagbabasa sa newspaper. Tingnan natin kung ready na rin siya, kung tapos na siya. At makaalis na rin kami para malakad namin yung lalakarin namin. So, ayan, ito, andito pa siya. You ready? I'm ready. You got all the words? What word is this? How do you read that? He did? Huh? What is that? Detach? Detach. Oh, okay. Detached. Detach. Detach with D. Yeah. And the other one is, yeah, we did earlier. Memorable. So, yan ang ginagawa niya everyday. Too much glare yung aking salamin. And that. How many words you made? 1, 2, 3, 4, 24, 25, 26. Oh, 26. Past excellent. Oh, yan. Ang galing niya talaga. Alam niyo ba, ang excellent, 17. So, past excellent pa siya. Super galing yan eh. Very, very good. Very smart. At yung Sudoku, ang galing niya rin magawa ng Sudoku talaga. I was trying to do that, but I'm still struggling. Oh my God. So, okay, ready to work, ready to walk na kami. Walking muna kami punta sa beach. Is my thing dry, is it? Your jacket? I'll try. Yes, sarap. Maglakad ang init, mga mommies. Beautiful day. Nauna na si Daddy Pearl. Nauna na naman. Bumalik pa kasi ako, kinuha ko yung aking sombrero. Okay, nandito na kami sa may Telstra. Dito na ako sa labas, ayoko dun sa loob. At ang mga tao dun kailangan kasi laki ang distansya. Kaya lang may mga ilan na dun tao sa loob. So, dito na lang ako sa labas. Hintayin ko muna si Daddy Barry. So, tatanong siya dun kung bakit sobrang bagal yung aming internet connection. So, yan. Yan ang Telstra office. So, maliit lang. Anong weather dito kasi winter. Sobra yung init ngayon. Kaya nakakatuwa na kami ng beach. At saka yan, ang suot ako ng sombrero. Eto, yung jacket ko nga, hindi ko pa kasi suot eh. Pero dala ko, lamigin ako doon sa may beach. Kailangan talaga. Ganyan lang ang aking suot ngayon. Nakakatuwa naman itong winter na to. Na talagang pinagbibigyan tayo ng sikat ng araw. Diba? Masaya. Kaya, ito ay napakaganda dito kahit winter is mild winter dito. Hindi talaga kagaya dun sa ibang sobrang labig na lamig. Pero may mga ibang places din dito na
na sobra ang lamig kagaya ng Tasmania, yun, ganun. Sobra yung lamig niya. Kaya lang, dito sa Adelaide, lumalamig din ng sobrang lamig pero by sabi ni Daddy Mari is mid-July or August. So yun ang ano dito yung sobra yung init. Sobra yung sobra yung lamig. Pero try ko, pinagandaan ko naman na yan. So may gloves na ako, meron na ako mga stocking, mga kakapala ko mga jacket and yung sa bed din namin, iba yung bedsheets namin na gagamitin namin pagka sobra yung lamig. So yun, at sana ay maayos itong aming internet connection. Sobrang bagal. So kagabi yung aking video hindi ko pa na-upload talaga kasi dapat kagabi pa yun uploaded na, kaya lang talagang sobra hanggang ngayon hindi pa na-upload siya. So na-interrupt na naman at daladalo ko ng cellphone ko, so wala akong connection. Hindi natapos yung yung loading ng video. So baka mamaya pag naayos ko na ma-upload na yun kasi gusto kong ma-upload dahil nang mapupuno yung storage ko, and besides gusto kong ma-upload na rin yung mga yung mga video para at least updated lagi, di ba? So hintay lang tayo dito sa labas. So yan, maghapon kami dito and overnight pa rin dito. Then tomorrow, Friday, punta kami ulit sa holiday house, and Saturday balik na naman kami dito, pero hindi siya maglalaro ng golf. Babalik kami dito kasi meron siyang lalakarin dito on Saturday. So kaya babalik na naman. Balik. Nakakapagod talaga. Ay, pero okay lang. As much as wag lang yung foggy yung daanan kasi pag foggy talaga malabo, medyo dangerous talaga yung daanan doon kasi zigzag road, tapos malalalim yung mga bangin, so nakakatakot talaga. So kailangan sana bukas maganda yung panahon, and so Saturday pagbalik natin. Ayun. Ayun nga yung sabi ko sa inyo dito, wala nang cases, no more new cases, kaya lang pinapractice pa rin yung social distancing, kaya hindi na ako pumasok sa loob kasi limited lang yung pwedeng pumasok sa loob at wala naman akong gagawin doon, kaya hindi lang ako pumasok doon sa loob. At maliit din lang yung office nila, hindi ko na kailangan pumasok, so dito lang, waiting lang tayo dito sa labas. So yun ang maganda dito kasi though wala na mga cases dito, pinapractice din talaga nga yung social distancing na yan, at which is maganda naman talaga kasi hindi lang naman yun yung virus na pwede mong makuha, diba? So there are so many viruses around, so mas maganda rin yung napapractice na rin yung social distancing up to now, and probably it will be forever, or people will be practicing that for long time or forever, kasi nga ang dami na nating mga viruses around na hindi natin na alam kung ano yan, di ba? And who knows, baka mamaya after this virus na to, may lumabas na naman bago, di ba? So it's better na i-keep na natin yung social distancing. That's the best na gawin natin anywhere in the world. Nangangalay na ako dito ngayon, so punta ako dun sa may upuan, meron dun upuan. Upo ako dito sa banda, dito sa may tapat na Commonwealth Bank. So upo ako dito para makapagpahinga muna. Just lakad na kami punta sa beach. You know, looking at. Nandito na kami sa coffee shop. Nagpunta kami sa beach pero umuulang kami doon, hindi kami nakapaglakad. Sa beach, so umupo lang kami doon, tapos nagkwentuhan lang kami sa tabing-dagat. Hindi na nga ako nakapag-video kasi haba ng kwentuhan. Umupo lang kami doon sa may tabi. Sobrang lamig kasi, kaya hindi na kami nakapunta doon. So ngayon nandito kami sa coffee shop. Going to have coffee, and sa akin ay hot chocolate. At saka one slice ng banana bread. Pagkatapos nito, we're going back to Telstra after this. To where? To Telstra. Yeah. Get your phone and then go back home. Yun namin gagawin ngayon.
So, uwi na kami. Gotta work at it. Let's get the internet going again. Yeah, okay. So, papalitan na yung cellphone niya. Papalitan ng bago. At naayusin din yung internet connection sa bahay kasi sobrang bagal. Ah, kasi yung ano niya, yung phone niya, 2 years yung contract niya. So, after 2 years, bibigyan siya ng bagong phone. Eh, lampas na ng 2 years yung kanya, it's like 3 years na. Sobra na. So, hindi niya naasikaso. So, ngayon papalitan ng bago. iPhone 11. iPhone 11. Papalitan yung latest version ng iPhone ngayon. Siya ang bibigay sa kanya. O, diba? Ang ganda. Napaganda pa. So, mamaya malaman natin kung mabilis na yung internet sa bahay. Kasi yung aking video, I'm sorry for my video on I did not upload last night. So, just wait for the last day video and then today's video also. So, I'm trying to work it out. Okay, thank you. Yeah. Is this coffee? Your coffee? Cappuccino. Yeah, cappuccino. Yan, cappuccino yung kanya. Prinsipyo namin. Yan, ito yung aking banana bread. Wala pa yung aking yung aking hot chocolate. Pero yung cappuccino niya nandiyan ako. Ayan. Sarap ng cappuccino. Dito lang kami sa lotohan, mga momshies. At bibili lang kami ng ticket. Okay, mommies. Ito na, mga momshies. Nakakuha na si Daddy Barry ng bagong phone niya. So, tapos na yung kontrata na niya ng 2 years sa kanyang plan. So, ito may new phone siya. iPhone 11 Promax. So, actually, ito may dalawang klase ito. Merong malaki, merong maliit. Kaya lang mas gusto niya itong maliit kasi mas madali daw niya mailagay sa kanyang bulsa. So, ito yung pinili niya. Pero mas gusto ko yung malaki. Kaya lang yun ang gusto niya yung maliit. So, it's fine. Same features naman. Kaya, ito na yung kinuha din niya at madaling ibulsa. So, ang ganda ng new phone niya. Hello, dito kami ngayon kinabalinda sa anak niyong bunso. So, dito kami magdi-dinner, biglaan. Biglang tinawag kami, so punta kami dito. Yung aking friend dito, kuti. Yeah. Hi. Lapit ka agad siya sa akin pag nakita niya ako eh. Diba? Nagluluto siya ng chicken. So, yan ang aming dinner tonight. Chicken for tonight. At dalawang gabi na kaming hindi nagluluto sa bahay. So kagabi nag-dinner kami doon kina Grace. So ngayon dito naman kami mag-dinner. Saan pa kayo bukas? Wala na bukas. Uwi kami sa holiday house. Kaya ako magluluto bukas. So dalawang na kami libre sa dinner. Palagi yung ganyan dito sa kanila yung may mga i-invite sa pagdi-dinner. So, lagi nila kaming ini-invite. So, madalas ganun. At, tomorrow, yun. Good news. Nabago yung plan. Hindi kami uuwi na Saturday. So, dire-diretso kami doon ng 1 week. O, diba? Buong weekend doon kami mag-spend ang weekend. Tapos, hanggang, doon kami. Yeah, okay. Ready na, kain na kami. So, kakain na kami. So what's this? Kain tayo. Butter chicken and All buttered chicken. And chicken tikka masala.